Hi everyone, it's me, iNovemberain, and welcome back into my channel. So, ngayong araw na to, pupunta tayo sa CVS para mag-haul. Hindi naman siya ganun kadaming i-haul natin. Konti lang kung ano lang yung available na CRTs na meron ako. Kasi, mga friends, wala po akong coupon since nag-stop akong mag-coupon dahil sa COVID-19. So, today, I am gonna take you to CVS with me. At kung interesado kayong matuto kung papaano ako nakakakuha ng mga libreng items, libreng product sa CVS na konti-konti lang yung binabayaran ko, I want you to watch the whole video and I want to take you guys with me para matuto kayo. Lalong-lalo na sa mga friends ko na nandito sa United States. I know most of you do the couponing also, especially to my favorite co-YouTuber na I call her Mommy. So I will link 101 food and travel. She's my favorite one, and she is also one of the YouTuber who taught me how to do the couponing at CVS. So I'm gonna link her her channel down below if you want to check. So I'm gonna take you with me kung gusto ninyong matuto kung paano ako nakakakuha ng mga maraming product na libre or binabayaran ng maliit na halaga lang. So if you're interested, please come with me and let's go. Okay, first thing first, kailangan yung i-scan yung mga cards ninyo sa red machine na ito para makakuha kayo ng mga CRTs dahil importante yon. Ang CRTs ay ginagamit natin pambayad sa cashier para makaless tayo ng amount at pwede nyo rin i-add yung coupons together. You can combine the CRTs, ECBs, and coupons together. At pwede mo siyang i-scan yung card mo sa hanggat wala nang lumabas na CRTs. So, andito na tayo sa CVS. At kailangan natin kumuha ng Age Perfect na moisturizer or Age Perfect na kahit anong Age Perfect, and also for the L'Oreal Revitalift, it is included on the sale today. So I got all of this coupon, and I was trying to get this Age Perfect Hydra Nutrition, but it is only $20. And because I need to get to $30, spend $30 and get $10 ECB, that's why. And this is my CRTs. That is a total of $22 from the red tape machine. So instead of getting the Hydra Nutrition, I get the L'Oreal Revitalift Scrubs and get the L'Oreal Age Perfect Cell Renewal. So ito na siya. Ito yung binayaran natin sa CVS. So for the L'Oreal Revitalift Cleanser, that is $8.29. So nakikita nyo ba? So ito, $8.29. So ang L'Oreal, at ito yon, $8.29. And ito namang Age Perfect na to. So hindi ko kinuha yung Hydra Nutrition kasi $20 lang siya. So if I combine this together, hindi siya aabot ng 30. So hindi ako makakakuha ng ECB. So for this one is $22.49. That is total of $31.78. So pagkatapos ay using my this is all the CRTs that I got from the red tape box. So ipo-fold lang natin para makita ninyo. So this is all of them. This is a total of
the total of $22 is the total of $22 ACB na ginamit ko, plus I got $8 na ECB before na hindi, yung mga reissue na ECB na hindi ko pa nakagamit, so ginamit ko yon. So ang subtotal ko is $78. Nakikita niyo ba to? So this is 78. Sinabi ko bang 78? So ang subtotal ko pala ay 78 cents. Tapos hinatawa ko ng tax na $1.21. That's why I paid $1.99. So for this one, for 5 ounces of cleanser, Revitalic with glycolic acid, and this one a total of $31.78. For a total of $31.78, ang binayaran ko lang out of everything is $1.99, pero yung subtotal ko talaga without tax is 78 cents. So, di ba bakla? Sobrang bonggang-bongga. At dahil nga sa spend 30, get 10 ECB, so I got my $10, and yun lang yung pinaka-importante. So that means I paid for $1.99 and I'll get back a $10 ECB. So, diba mga bakla, bongga? So, ako na nga yung nagbayad ng maliit na halaga, ako pa yung binalikan ng pera. O, saan ka pa? O, di mag-CVS ka na. Diba? Ang saya-saya. So, ECB kasi pwede mong ibayad ulit sa CVS. Okay, let's move on to the laundry detergents. So, kasi pag meron kasing CRTs na when you spend 15 in any laundry, you will get $3 off. So, take advantage na natin siya, gamitin natin yun siya. So, $7.99 times 2, that will bring you to $15.98 na babayaran mo pag kukuha ka ng dalawa. So, ibig sabihin, pasok ka sa range ng 15. So, ang babayaran mo na lang is $12.98 na lang talaga yung babayaran mo dahil babawasan nga ng $3. And, so, ayun nga, binawasan. And then, ginamitan ko siya ng ECB na $10. So, that kaya yung binayaran ko is $2.98 na lang siya. And let's move on to my Arm & Hammer 100 loads laundry detergent. So, kasi merong promo ang CVS na $3 off when you spend $15 on the laundry detergents. So, ginamit ko yung coupon na yon. And ito na yung aking breakdown. So okay, so this one is on sale for $7.99 each. So dahil dalawa, pumasok ako sa $15.98. And ito yung ating $3.15 laundry item. So, ginamit ko yon siya. CRTs din yon. And CVS manufactured coupon, $10 manufactured coupon. So, ginamit ko din yon. So, ang binayaran ko talaga is $3.67 dahil with 69 cents sa tax, ang subtotal ko is $2.98. So, for 200 loads of laundry detergent, and binayaran ko lang siya ng $2.98. So, let's say $3 tong dalawa. So, $1.50 for each. So, it is a big deal. Kasi sobrang dami ng 200 loads na lawahin na yan mga auntie. So, ang dami ko ng laundry. So, ayon. Let's move on. And I hope na meron kayong natutunan dito sa aking short coupon. So, a total of $3.67 lang po yung
subtotal ko today. So it is less than $5 and I am so happy with my purchase dahil napakalaking bagay nung makakuha ng mga libreng product at also meron na naman akong bagong CRTs. Isusort ko siya later on para pagbalik ko sa Thursday. Naka-schedule na. So para pagbalik ko sa Thursday at meron na naman tayong bagong mga product na makukuha ng libre. So magandang magandang pangitain yon dahil ang libre ay libre. So kung hindi mo kukunin yung libre, somebody will get it. Okay? So kung hindi mo kukunin, iba ang kukuha, so wala ka, nga. So dapat maging maging mapagmatsyag, maging mautak. So ang pagkukupon ay hindi lamang ginagamitan ng ganda, charot. So ang pagkukupon kasi ginagamitan ng talagang mathematics skills. So kailangan natin ng mathematics skills kasi para mabilis tayong makapagkuha ng mga product and then left and right kasi meron na yan, nasa isip na natin yung magkano babayaran natin, magkano makukuha natin. So kailangan ng mathematical skills. So dapat umpisahan nyo ng magbilang-bilang. Charot lang. So anyway, sana may natutunan kayo sa video ito at I hope na makita ko pa kayo sa susunod kong video about couponing kasi determinado na akong bumalik sa pagkukupon kasi open na yung mga establishment and I am happy to share this with you that the CVS in my community lilipat na sila sa malaking space. So hindi na siya maliit, malaki na siya. So excited ako na magkupon doon and oh my god, parang yung alam niyo yung nabuhayan ka ng enerhiya na nakabalik ka sa pagkukupon kasi nami-miss ko talaga ang pagkukupon. So anyway, once again, this is iNovemberain at lagi tayong mag-share ng ating information kung saan tayo nakakakuha ng libre. So if you are interested of getting this kind of stuff for free, and kasi maganda to siya mga beshies na ipadala natin sa balikbayan box. Kasi tayo mga Pilipino, lagi tayo nagpapadala ng balikbayan box, diba, sa Pilipinas. So, ako, meron akong naiipon at ilalagay ko na lang sa box. Kasi malaking tulong din to sa pamilya natin sa Pilipinas. So, ayun lamang. At sana makita ko pa kayo sa susunod kong pagkukupon at kita-kita ulit tayo. Once again, this is iNovemberain, ang nag-iiwan sa inyo ng isang kasabihang manatiling maganda sa kabila ng kahirapan. And I thank you. Bye!